Hello guys, welcome to my vlog guys. Ito Bisaya. Ngayon guys, maluto ako ng simple na ulam lang guys. Yung isang kainan lang. Kasi yung ulamin ko ngayon. Pansit sinabaw sa Bisaya. Ngayon sa una na shout out sa aking team sa kay Mads ang Journey. Yan, shout out ng channel. Supportahan nyo guys. Yan, yung Reds team. Shout out. Yan. Yung salamat pa ako guys sa mga supporters na nagpapatuloy pa rin nandyan. Yan, saka yung mga subscriber na ko. Thank you sa inyo. Yan. So guys, laban lang to. Totoo Bisaya. Thank you sa inyo lahat ulit. Okay guys, tara guys, magluto na tayo. Guys, luto tayo. Simple na ulam naman. Sibuyas, bawang, yung bacon, yung kunti lang. Noodles, fresh noodles. Yan, simple guys. Lagyan natin ng mantika. Ayan, basta natin. Guys, mantika. Lagyan natin ang simple na ulam. Brown guys. Mas maganda pag yung brown. Sunod. Konting bacon. Konting bacon. Lagyan natin na sauce. Wala na to. Isang ulam lang. Yan natin na. Toyo. Para mag-brown guys.
tubig guys. Tubig. Yung tubig. Isang ano lang. Isang kain na lang. Isang, yan yan. Yan yung dalawang. Yan yung dalawang isang pakulo. Ito na ito. Guys, bubukal kumukulo-kulo na guys. Yan, yan, yan. Na kunti-kunti ang sama. Ang masarap. Na medyo lapot-lapot. Ano ito? Yan, pakulang guys. Pakuluan pa rin natin. Kaya natin makulo. Hindi guys, at natin. Guys, yung luto ko, yun, rice, yan. Yan. Kain na tayo guys. Ano ba? Sarap.
Nindot kay busa mura na skin eh. Wala guys, wala guys, wala lang. Guys, salamat sa inyo pagtanaw sa akong video. Huwag niyo kalimatan sa mag-subscribe, mag-like, saka sa aking notification bell. Pakiclick niyo guys. Salamat sa inyo pag watching sa aking pagkain. Okay, bye-bye.